Hello mga Inyens! Mga Inyens, papaliwanag ko lang kung paano kumita dito sa One Legacy Company, One Legacy Network. Kung ano yung kitaan nito mga Inyens. Dito sa One Legacy mga Inyens, sa One Legacy Network, meron itong ipon system na pwede ka dito mag-ipon mga Inyens. Kagandahan ito mga Inyens, para kayo nag-iipon dito mga Inyens sa One Legacy. Pwede yung kumita ito mga Inyens dito sa One Legacy. Ang entry niya mga Inyens 1770. Yan po yung entry niya mga Inyens o puhunan niya para makapasok kayo dito o makasali kayo dito sa One Legacy Company. Yun mga Inyens, may products po yan. Kasi pag sumali ka sa kumpanya mga Inyens, required ng DTI yan, Department of Trade of Industry, na sa ilalabas mong pera may kasamang products na value for money. Yan po mga Inyens, no? May products yan kasi required ng DTI yan. Yung products dito mga Inyens, sa ngayon mga Inyens, kasi nagsimula pala yung company, bago pa lang, yung relaxing gel. Ayan mga Inyens, yung itsura ng relaxing gel. Ayan po mga Inyens, yan po yung relaxing gel. Tapos mga Inyens, meron ding perfume. Yung perfume naman mga Inyens, 5 maliit na bote siya. Ayan po siya mga Inyens, so yung perfume ng One Legacy. Maganda man yan, yung parang yan, subok ko na yan, yung relaxing gel tsaka yung perfume pang isang araw yung amoy niyan. Yung relaxing gel naman, yung testimony ko dyan, yung tuhod ko masakit, yung lalamunan ko masakit, pinahiran ko lang ilang linggo sa pagtsatsaga ng pagpahid, nawala siya mga yan, yung sakit. Kaya blessing itong product ng Inyens, and salamat sa Panginoon dahil sa magandang products ng One Legacy. Inyens, yung may ipon system na ito muna tinatawag mga Inyens, no? Para lang kayo nag-iipon. Pag sumali kayo ito mga Inyens, para lang kayo nag-iipon. Bali mga Inyens, yung 1770 nyo, may 5 pesos kayo per day. Para lang kayo nag-iipon mga Inyens, no? Meron kayong 5 pesos per day. Sa loob ng 700 days, meron kayong antay na 3,500. Ayan mga Inyens. Kagandahan mga Inyens, no? Bukod sa meron kayong 3,500 na antayin, meron kayong products na ibibigay ng company. May tubo kayong 1,730. Parang libre nyo na nakuha yung product. Parang libre na kasi tumubo pa yung pera nyo na 1,770 ng 1,730. Tumubo pa. Ganun kaganda ba yan yung kumpanya ng One Legacy. One Legacy Network. And may yan, no? Sa puna ng 1,770, sa entry na 1,770, may products. At pwede yung kumita ng 5 pesos per day sa loob ng 700 days. Kaya para lang kayo nag-iipon. Para lang kayo nag-time deposit sa company. Dineposit nyo yung 1,770 nyo. Kagandahan nito mga Inyens, yung time deposit nyo dito sa One Legacy, may products. May products siya. No, yun ang kagandahan. Bukod sa may product siya, na bawi na nyo na yung kinapital nyo dahil sa products, para ka lang kayong bumili, meron kayong 5 pesos per day na pwedeng kumita sa loob lang 700 days na 3,500. Ganun siya kaganda mga Inyens, no? No? Ito yung tinatawag na ipon system ng One Legacy. Bukod sa ipon system mga Inyens, meron din itong marketing plan. Ito yung sa mga masisipag na magnegosyo dito sa One Legacy. Yung piniliwanag ko kayo mga Inyens, yun yung para lang kayo nag-iipon. Dito naman Inyens, yung marketing plan na to, ito yung para sa mga masisipag na sumali dito sa One Legacy.
Kailangan yung i-share yung napakagandang opportunity ni One Legacy. Napakagandang products, napakagandang marketing plan, o yung ipon system. Meron niyang may income ka dito pag masipag ka mag-share sa opportunity ng One Legacy. Kasi may system ito na tinatawag na left and right. Pag may na-invite ka sa left, kasi kaibigan mong si A, meron kang direct referral na tinatawag. Magkano ang direct referral? Ibibigay mo ng Yins ng company is 100 pesos. Ulitin ko yan sa 100 pesos direct referral kasi ikaw ang nag-refer sa company na gusto nila mag-ipon. Ngayon may Yins, no? 1,770 yung entry niya, yung direct referral na 100, no? Ang ibibigay nyo lang sa company may Yins, no, is 1,670 na lang. Kasi merong direct referral na 100. Sa'yo may Yins, 100 may Yins, parang kunin mo na yun, pang gasolina. Syempre, pumupunta ka sa isang lugar, dapat may ka agad. Outright ka ng 100 agad, no? Kaya 1,670 lang ang ibibigay mo sa company. Kasi meron kang direct referral na 100 pesos. Ngayon, meron tinatawag na pairing bonus, no? Pairing, pares. Magpapares yan may kasi yun ang system ng binary. Yun ang binary system. 1 point sa left, 1 point sa right, 1 pair yan, no? Isang pares po yan, no? Ngayon, ang isang pares is 150 pesos. Tapos meron pa yung 300 points na kasama. Ganun kaganda mga Yins. Bukod sa 150 na cash, meron yung 300 points na pwede mong ipapalit sa travel o mga gadget, kung anong ibibigay ng company mo Yins, kung yung points na yun, yung kakibat ng points na yun. Ngayon mga Yins, no, 20 pers per day lang ang babayaran ng company. May Yins, kagandahan mga Yins, no, no fit pair. Wala pong 5 pares. Kung may idea kayo Yins sa itong sistema mo Yins, yung binary system, mayroon yung Yins, mga fit pair, yung pang 5 pares. Dito may Yins, wala po. Cash po siya binibigay ng company. Kaya 20 pers mga Yins times 150 per day, meron kami Yins na 3K per day o 3,000 per day. Na mga Yins, no, magiging 90K per month. Okay na ba siya Yins yung 90K per month mga Yins? Napakalaking pera na mga Yins. Kung meron kang 90K per month mga Yins, no, hindi mo na kailangan mag-abroad o mga ibang bansa, no? Hindi na mga Yins. Kasi solve ka na sa 90K per month. Yun lang po ang kaibigay ng company mo Yins, yung 90K per month, no? Kaya mo Yins, no? Kung meron ka sa right 20, meron ka sa left 25, ang babayaran sa company mo Yins is 20 pers lang. Kaya 3K mga Yins, no, per day. Pag may pumasok sa mga Yins left and right. Kaya sipagan nyo dito mga Yins mag-invite, no? Ngayon sa hindi naman masipag mag-invite, meron namang ipon system. Doon kayo. Kaya wala pa kayong talo dito pa rin. Ngayon may 10 pers per day AM, 10 pers per day PM. Kaya within 24 hours, 20 pers per day siya. Ganun mga Yins. Kaya 3K per day sa binary system. Ang pinaliwanag ko mga Yins sa ngayon is yung direct referral ng 100 pesos. Tapos yung binary na pairing bonus na 150 plus 300 points. May iba pang kitaan mga Yins, no? Next time, papaliwanag ko yun. Sa ngayon Yins, para hindi kayo malito, dalawang kitaan lang muna ang nilatag ko. Direct referral, tsaka yung pairing bonus, no? Mga Yins, pairing bonus na tinatawag. Ay, mamili kayo mga Yins kung saan kayo, kung mag-ipon kayo, kung mag-invite kayo dito sa marketing plan, may option siya. Kung busy kayo sa trabaho nyo, hindi kayo makapag-invite, may ipon naman. Dito kayo mag-ipon, napakaganda kasi may products, no? Bukod sa may products, kung sipagan nyo mag-invite, ayan, may marketing plan na para sa inyo.
Ayan, 1 point sa left, 1 point sa right. Magpipairing yan, 150 plus 300 points. Kadamay niyan, hindi lang 150 ibibigay. May 300 points na papatak sa dashboard nyo. Yung 300 na yon pwede nyo ibili ng... papalitan ng company yan. Pwede nyo mag-travel kayo. Na company ng bahala kung ano, kung gadget ba. Kasi ang points mo yan, may katumbas yan. May katumbas yung 300 points na yan, pwede nyo ipunin yan. May katumbas siya mga yan ng company. Ay mga yan, no? 90k per day. Napakalaking pera niya mga yan. Ako, sold na ako sa 50k per day. Masaya na ako dyan kung may... Kahit kalahati nga yan, 45k per day. Nako. Ay, sorry. Per month pala. Sorry. 45 per month, okay na. Hindi na tayo lalayo sa pamilya para mag-ibang bansa. Dito na tayo sa Pilipinas. No? Kaya, yan mga inyas, no? Yan lang po ang opportunity ni One Legacy. Okay mga inyans, no? Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Keep safe. No mga yan, sana pagtulungan natin si One Legacy Company. And bye-bye mga inyans.